Since meron na kaming Icoca, pwede na tayong mag-load. Merong app na magtuturo sa'yo ng directions or ng ways how to para sa mga hindi masyadong techy, huwag ka masyadong ma-overwhelm. Hindi siya kasing overwhelming ng Tokyo. So, ayan. Another sky. Okay. Ito na daw, ang Nara line. Ayan. Kitang-kita na, oh. Tara, let's get it on. 1,000 red Torii gates. Tara, let's go. Bukod sa malapit, 2 stations away lang, hindi lang ito basta tourist spot. Shrine ito, may mga nananampalataya dito. Ang babayaran mo lang dito is kung gusto mong bumili ng kanilang mga amulets. Other than that, wala kang babayaran. Aakitin na natin, dadaanan mo muna yung maraming red Torii gates, iba't ibang sizes. So, napaka-amazing. Kaya pa guys, Mount Inari lang naman ang aming hinike. Buti na lang may hagdan. After an hour, actually siguro over an hour kami kasi ang dami naming stopovers pa. Finally, nandito na tayo. Ang maganda rito, sementado naman, tsaka may mga hagdan at hindi malalaki yung steps. Tamo yung magandang view ng Kyoto City Lights. Ayan. Meron pa doon. Apparently, hindi pa pala tapos. Ang dami pa. Meron ditong mga structures na pinupuntahan para sumamba. Marami kayong makikita pa ng mga kakahuyan. Meron nga daw mga unggoy. Hindi ako sure kung totoong may boar pa ha. May nabasa ako doon na parang may boar. Ayan guys, so totoo. Bawal picturean. May mga mangilan-ngilan ding bahay-bahay na private houses. Pag daytime, may mga ilang-ilang souvenir shops dito at food shops na ma-encounter ninyo along the way. Hindi lang namin na-encounter kasi gabi na. Japanese po ito guys, baba yung ano nito.
this is one of the main attractions here in Kyoto, the oldest pagoda here in Kyoto. So napaka-symbolic and napaka-historic din ito. Yung lagi natin nakikita na symbol ng Kyoto, itong pagoda na to. Ayan, tingnan niyo. Madaling hanapin, walking distance lang, 10-minute walk lang, depende na lang siguro sa pacing niyo. Pwede kayo mag-Google Maps at maraming mapapagtanungan. Kung hindi naman ninyo agenda na makapasok na dyan, okay na yung viewing lang, and then sa labas niyan, andun nga yung mga establishments. Isa pa sa mga sikat dito is yung Tami Starbucks. Parang traditional yung setup ng Starbucks na yun. Nandiyan ang mga shrines, temples, and mga old structures. May mga road signage naman kung ano-ano pa yung makikita ninyo sa bawat directions. Hindi enough ang maghapon para malibot ninyo dahil mahabang mga lakaran. Ang ganda maglakad guys, mas exciting, mas enjoy, and mas ma-immerse kayo, mas mafe-feel nyo kung naglalakad kayo. Lakas makatrain to boost. Alright, so ayan. Finally, nahanap din namin yung ang daming attractions or point of interest along the way. Medyo paakit lang siya. Ang daming mga souvenir shops. Ayan guys, food stalls, mga matcha ice cream, tea houses, and of course restaurants. But since this is catered for tourists, mahal. Kung medyo tight kayo sa budget, I wouldn't advise na dito kayo mag-splurge or manginain or mag-shopping dahil pang turista talaga dito. Kasi na-burn yung fats namin dahil paakyat. Kasi nandito tayo ngayon sa kabundukan. Ayan guys, oh. So small. Ang daming interesting areas dito and ang daming Instagram-worthy areas. But explore natin yan. Okay? Let's go! Mabubusog na mata mo sa ganda ng view. Pero syempre, kung gusto mo makapasok sa loob, may entrance fee. 100 yen for adults, 200 yen for kids. Napakasulit niya kasi nasa isang malawak na park ka, nasa isang malawak na garden na nasa forest, na nasa mountain. How good can it get? Nandito na lahat kasi may mga temples, may nature, ang presko, ang ginhawa. Hindi kami namawis considering na ang suot namin ng mga yukata or kimono. Puro kakahuyan, puro kabundukan, halaman, puno at mga bulaklak. Free for everyone, walang bayad, pwede kang magpahinga, umiga, kumain, I guess, so hindi naman bawal. Hati-hati siya by sections, so ito yung spot namin. Malinis dahil bawal isang pa ang mga footwear.